Tumakder ti Diyos, ket warawaren na dagiti kabusor na. Maparmek kuma dagiti gumurgura ken kuana, ket agtatarayda. Pukawan na ida kas may hangin nga asok, kas panakalunag ti alid ti apoy, kasama ti panakapukaw dagiti managdakdaka sa iti matang ti Dios. Nga maragsakan da dagiti nalinteg, ket agrambak da, iti imatang na. Naragsak da, ket agriyaw da iti rag-o. Kantaan nyo ti Dios, agkanta tayo para kuana nga umay nakasakay kadagiti ulep. Apo tinagan na, agragsakay iti sangwanan na. Agnaed ti Diyos iti nasantuan na templo na. Sa lakniban na dagiti balo, aywanan na dagiti ulila. Ikan na iti balay ti tao malmalday, wayawayan na dagiti balod, paragsakan na ida, nga magyan dagiti nasukir iti awan, matatao adaga. Kantaan tayo iti Diyos, da kayo pagarian ti lubong, agkanta kay iti pagdaydayaw. Ti Apo, isu nga agdalyasat, iti tangatang, tidaan at tangatang. Denggen yu, tinapigsa at timek na. Ipakamuyo ti panagabal ni ti Diyos, ti dayag na amang rimbaw iti Israel, rimbawan iti bilag na ti tangatang. Anya na nakaskas daaw, ti Diyos arumwarit santuaryo na. Anya na nakaskas daaw, ti Diyos ti Israel, ikan na ti pigsa ken bileg dagiti tattao na. Alang hati sa Diyo, ken manubot tayo, amangan na nagimnas na ti langit akanta, pararwa kantaham, ti mangisalakan, ti animon pagrukbaban, adi agpatinggap. Ti Apo ti ayat, idantay balangat, nagsagapa si raragsak, naidatun si ayat. Jay langit madayaw, angheles agrukbab, kadami nagsidsid daw, ayat na anarnyag. Balang tan Diyos kapya, tadakkel bilag na, tapno gubat agsardeng da, katawag dayaw da, di pa nagturay na, awan patinggan na, sa mit. Ti Apo ti gloria, dati hamakan ti anak, inda nagmaymaysa, inka magdaydayaw, ken ka di mamingka, kada puwamin nga aldaw, sikat pagrukbaban. Kararag tayo. Diyos amay na napasneg kami nga agyaman ken ka, iti daytoy baro nga aldaw, ken ti gundaway apan nag-uumong mi ditoy simbaan, tapno agdayaw ken nagserbi ken ka. Agyaman kami ti biag, salunat, ken amin na bendisyon nga ipatpatulod mo kada kami, ken kadagiti pamilyami. Bendisyon na met titunggal maysa kada kami, asisisagana ken addan ditoy uneg ti simbaan, tapno agdayaw ken ka. Dawaten mi ti grasya ken bendisyon mo para iti daytoy a misa. Silawam ko maapod ti panunot ken puso mi tapno dumngeg kami ti maawatan mi tinasantuan a saom. Sapay ko mat dagiti isuro mi ti misa ket maisa puso mi. Maiyaplikar mi ti inaldaw-aldaw a panagbiag mi.
Pakawanem kumamit apo dagiti amin a pagkabasulan mi, tapno agbalin kami ang maikari ti sadyam. Daytoy ti dawaten mi babaen, ken Heso Kristo nga anak mo, ken apo mi. Amen. Saka muna. Jesus, oh Jesus, gandawat mi. Jesus, oh Jesus, gandawat mi. Good morning! Magandang umaga po sa atin na yung bagag sapa kada tami kakabsat. Madayaw ti Apo iti presensya ti sumagtungal maysa kada tayo ita. We praise God for the presence of each one of us in this worship service. Ate Marlene, may mga bago ba tayong kasama ngayon? Si kapatid na Laika, manipod kan doon. Ang may kaman dito isang wanan kabsat. Tapno maamuda ka. Sige na, may... Mabainsa. Halika na, Laika. Halika, anak. Pagbit lang, nagtaader ka ti sangwanan. Ayan, si Laika. Yung mga kasama nyo, dito ka. Nako, ninenervyos yata si Laika. Taga-Kandon, ang pastor, si Ate Melda, Pastor Melda, magiging pastor nyo ngayon. Laika. Si Pastor Imelda ang papalit kay Pastor Perla. Ay, si Pastor Imelda ang pastor nyo ngayon. Yung pastor nila ngayon doon sa church niya ay dati kong estudyante sa Baguio. Sa Master of Divinity. Sino pa? Wala na po. Batiin na rin natin, tawagin na rin natin dito sa harapan lahat ng mga nagdiriwang o magdiriwang na kalang kaarawan sa linggong ito. Sino-sino mga birthday celebrators natin? We have Herminia Capul, Eufrodlina Cadiente, Presi Cadiente, Ronnie Largado, Edna Bigayan, Evangeline Paking. Sino to? Maria Katrina, Kebanson, Lucy Sermonia, Osmond Valencia, Paulo Alessandro Herrera, Roslyn De Leon, Ariel Largado, Euclid Drew Aguilar, Anthony De Leon, Babylin Sacro, Mark Evan Jaina, Hanapi, Susan Martinez. Meron pa po bang mga birthday celebrators na nandito ngayon? Yung mga magdiriwang at nagdiriwang ng wedding anniversary sa linggong ito. Wala po. E di si Laika lang kasama ko dito. Adi ka, anak. Sige po. Can we just extend our hands toward her and let us pray for her?
Sa umagang ito, Panginoon, maraming salamat po sapagkat dinala mo si Laika sa simbahang ito, kasama namin sa pananambahan. Salamat po sapagkat hindi aksidente na siya'y kasama namin, bagkus ito yung tamang oras na itinakda mo pang kasama namin siya sa Ilocano worship dito sa NACS. I-bless mo siya, tulungan siya sa anumang mga hakbangin niya, gawain niya, gawin siya matagumpay, pagpalain siya. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. God bless you, anak. Oh, umalis na. Sige, yung ballpen niya, ate. Sige po. May mga ilang paalala lang po tayo para sa ating lahat ngayong linggong ito. Una, ang mga kababayan po ay magkakaroon ng outing. Simula mamayang hapon ng alas 3 hanggang bukas sa Pansol, Laguna. Isama po natin sila sa ating mga panalangin. Pangalawa, Sunday, Monday yun. Tuesday, Wednesday, ito naman yung summer camp ng mga kabataan natin. We're looking at around 70 young people. Doon naman po sa Rizal. Overnight din po ito na gathering ng mga kabataan. Around 70 sila. So, isama rin po natin sila sa ating mga panalangin. Pangatlo po, sa darating na linggo, ito pong ating Recognition Sunday. Recognition Sunday po. Sa lahat po ng mga may karangalan, sa lahat mga nagtapos, sa lahat ng mga nakapasa sa board exam, this school year, please po, pakisubmit po ang kanilang pangalan sa mga diakonesa natin o di kaya sa opisina or pakisubmit kay Ate Marlene kung nahiya kayong lumapit sa ating mga diakonesa o pumasok sa opisina. Pakisubmit kay Ate Marlene, anong ilalagay doon? Pangalan, grade, sang school, ano yung award or honors? Or ano yung na-achieve? Halimbawa, Joey Galinato, Kutitorian. Yung may Ilocano, naintindihan yun, pero yung mga hindi Ilocano, hindi naintindihan. Kutit, ano yung kutit sa Tagalog? Siya yung nasa buntot, siya pinakahuli sa lahat. Kutitorian. Kaya tumawa itong mga Ilocano nandito eh. So, yun po yung mga informasyon na ilalagay natin. Pangalan, grades, eskwelahan, ano yung honors or awards. Sana po, wala po sa linggo ang magsasabi na, ba't hindi na kasama yung pangalan ng anak ko, ng apo ko, ng pamangkin ko? Ilang linggo na po nating ina-announce ito. Kaya sana po, i-submit na natin. Ito na po yung huling linggo na pa-submit natin ng listahan na unang mga pangalan. And then pang-apat, sa darating na May 26 to 29, isama po natin ito sa ating mga panalangin, gaganapin po ang Philippines Annual Conference Regular Session dito po sa malapit sa atin sa Kapatiran Kaunlaran Foundation Incorporated or KKFI.
So ito po yung annual conference natin. Dito papakinggan ang ulat ng MDS, kumusta na ang performance ng mga simbahan natin sa buong annual conference at mga officers ng ating komperensya. At sa huling araw, doon din po natin malalaman kung saan ang destino ng bawat manggagawa, Pastor Daconisa. So, isama po natin sa ating panalangin ang matagumpay na pagganap o pagdaraos ng ating annual conference regular session. May mga iba pa po bang mga announcements? Kung wala na po, panoorin natin ang isang video at pasasalamat na rin para sa mga naging bahagi ng Vacation Church School sa conference year na to. Sa pamilya ng Diyos ay may pag-aalang, bawat isa ay nagkakaisa,
dito sa simbahan, sa Bataan, sa Muñoz, sa may Blumentritt at Magallanes, Cavite. Yun po yung mga venues ng ating VCS. Sige po, saksihan natin ang handog na bilang ng ating mga creative arts dancers. Alis. Akin.
God, we live for you. Come on, sing. We are chosen generation. Rise up, holy nation. God, we live for you. 'Cause you have called us out of darkness into light so glorious. God, we live for you. We live for you. God, we live for you. Sige po, pwede po bang dalhin natin dito sa harapan ng lahat ng mga bata? At kabataan, mga kabataan, dalhin na rin kayo. Let us extend our hands toward them. Let us pray for them. Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, mga bata at mga kabatang ito ng simbahan. Maraming salamat po sa kanilang buhay at sa paglilingkod. Maraming salamat sapagkat alam namin na patuloy mo silang binabantayan, iniingatan. At dalangin namin ngayon ang pagpapala para sa kanila. Salamat po sapagkat isa na namang school year ang natapos sa kanilang pag-aaral. Dalangin namin na sa patuloy na pagkamit ng kanilang mga pangarap, kayo siyang manguna sa kanila. I-bless nyo sila, ang kanilang mga magulang, at lahat ng mga ginagamit mo upang sagunan yung mabagyan ng magandang kinabukasan ng mga anak na to. Muli, salamat po sapagkat sila ay patuloy na naglilingkod sa iglesia at sa iyo. Tinatalaga namin sila sa iyo. Basbasan mo sila, Panginoon. Sa ngalan mo, Kristo. Amen at amen. God bless mga anak. Ti umuna amay basa ket maisarakan iti Efeso chapter 1 verses 15 to 23 ket kastoy ti kunana. Ti kararag ni Pablo. Gapu iti daytoy manipod iti nadamag ko ti maipapan ti pammatiyo ken ni Apo Jesus ket iti ayatyo kadagiti amin na tattao ti Dios. Jak maminggang agyaman ti Dios gapu kada kayo. Malagip kayo dagiti kararag ko ket idawdawat ko iti nagloryaan na nga Ama ken ti Dios nga Apo tayo ani Hesukristo nga ited na kada tayo ti Espiritu amang ted iti sirib ken mangipangarangarag iti Dios kada kayo. Tapno maamuan nyo ti pudno maipapan ken kuana idawdawat ko amaluktan ko dagiti pampanunot yo. Tapno makita yo ti lawag nga agtaod ken kuana. Tapno maamuan yu tinamnama anangayaban na kada kayo iti kinabaknang dagiti nakaskas daaw a bendisyon nga inkarina dagiti tattao na kenti na indakla na panakaibalin na nga agtatrabaho kada kayo a mamamati. Daytoy panakabalin nga adda kada tayo isumet laeng tinabileg a panakabalin nga inusar na idi panagwar na iti Kristo. Kenti pagtugawan na ti makanawan na sa dilangit. Agturay ni Kristo sa jay nangat ngatu, ngem dagiti amin ana ilangitan apang pangulo, agturay, panakabalin ken Apo.
Addan ti akem, anangat nga to, ngem dagiti amin nga akem. Ti panakabalin, ti nagdama, ken ti masakbayan na. Inted ti Diyos ti panakabalin ken Heso Kristo amang ituray ti amin na banag, ket isu ti saad na akangatuan nga ulo ti iglesia. Ti iglesia isu ti bagi ni Kristo. Ti pakadagupan dagjay mismo amang puno, kadagiti amin abanag iti amin a lugar. Ti sao ti Apo. Tayo iti Diyos. Ay tanong, ni Jesus may tanong, agraman, pagugbaban, madaydayaw. May tanong, agariag turay, jay trono natin, kay ikanta. Ay dagay, di kamatuan, nagan ni Jesus. Umay kay, dayawan tay, Kristo ngani. May tanong, ni Jesus may tanong, kadaguman, narida, kitiari. Ti Ebanghelyo sagun kan San Lucas. Kalpasan na kinunana kadakwada, dagitoy dagiting bagbagak kada kayo idi adak pailang iti arpadyo. Masapol ang matungpal amin anay surat may papankanyak iti lintag ni Moses. Dagiti sursurat, dagiti profeta ka dagiti salmo. Linuktan na ti isip da tapno mawatan da dagiti sursurat ket kinunana kadakwada. Daytoy tinay surat. Masapol nga agsagaba ti Kristo kan agungar iti may katlungal daw. Itinagan na may kasabanto dagiti amin na nasyon, manipod Jerusalem, ti mensahe may papan iti panagbabawi kan panakapakawan dagiti basbasol. Da kayo ti makasaksi ka dagitoy. Ita, ibaon ko kada kayo ti inkari ni amak. Di kayo nga pumanaw, iti syudad aging ga iti maawat tiyo, ti panakabalin nga agapo sa dilangit. Kalpasan daytoy impan ni Jesus dagiti adalan na iti ruar ti syudad. Idi dimteng dayjay Betania, ingato na dagiti ima na sana binendisyonan ida. Idi bembendisyonan na ida, pimanaw iti matang daket na iyuli sa dilangit. Nagdaydayaw da kan kuana ket nagsubliday si raragsak iti Jerusalem. Kanayon nga daday ti templo ngagdaydayaw iti Dios. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Padayaw ka o Apo Hesus Kristo. Ni Jesus, ti Apo, na ungar ketiso ti Apo tayo. Amin agruknoy amang ipudno ni Jesus ti Apo, ni Jesus ti Apo.
Thank you, choir. This is my commandment, new commandment that you love one another just as I have loved you. From the Gospel according to St. John. Good morning. Last Thursday, ginunita po natin yung araw ng pag-akyat ni Jesus sa langit. Ascension Day. Yan po nung Huwebes. Kaya nung midweek service, yun po yung mensahe ko. Kukunti lang sa mga nandito sa Ilocano ngayon ang nasa midweek service. Kaya gusto kong simulan gamit yung illustration na ginamit ko nung linggo, ay nung Huwebes. Ano na nga ba yun? May isang seminaryo na napakahalaga para sa kanila, yung pagdiriwang ng Ascension Day. Ang Ascension Day o yung pag-akyat ni Jesus sa langit ay 40 days after Easter. Yun ang Ascension Day. 40 araw pagkatapos ng muling pagkabuhay. Yun umakyat si Jesus sa langit. Kahit yung iba, kapag namatayan, nagpa-40 days. Nagpapa 40 days kasi sabi nila 40 days after saka lang aakyat sa langit yung kaluluwa na manamatay. Hindi po tama yun. Pansinin natin, yung 40 days bago umakyat si Jesus sa langit yun ay 40 days after niyang nabuhay na muli. Saka siya umakyat sa langit. Mga kapatid, yung mga namatay na kamag-anak natin, hindi naman sila nabuhay ulit. Tapos after 40 days, saka akyat sa langit. Yung 40 days na yan, bakit natin ginagawa yun? Ewan ko saan nyo. Wala naman kasi sa Biblia yun. Na 40 days pagkatapos ng kamatayan, gagather tayo para gawin yung 40 days after death. 9 days hindi rin. Wala po sa Biblia yun. 9 days, 40 days, 100 days. Wala po yun. Pero bakit namin ginagawa yun kapag inimbitahan nyo kami? Kasi kami mga pastor, we grab that opportunity to share the gospel. We grab every opportunity given to us to share the gospel of the Lord. Kahit ba linggo-linggong imbitahan nyo kami para i-memorial natin yung mga mahal nyo sa buhay. Pero dito, ang Ascension Day, 40 days after the resurrection. And the Sunday after that is Ascension Sunday. Yun yung linggo na pagdiriwang sa pag-akyat ni Jesus sa langit. Kasi hindi naman lahat ng mga simbahan at lahat ng mga miyembro nagsisitipon sa Huwebes para ipagdiwang ang araw ng pag-akyat ni Jesus sa langit. So, may ginamit akong illustration nung Huwebes sa midweek service. May isang seminaryo na pinapalagahan ng lubusan ang Ascension Day. Tapos, Huwebes yun. Huwebes lagi yun, Ascension Day. Tuwing Huwebes,
mayroong chapel service. Sa UTS, ang chapel service ay Tuesday at Thursday. Yung Tuesday, regular worship service. Thursday naman, communion service sa seminaryo. Pero yung seminaryong ito na gagamitin ko sa kwento ay hindi yung UTS. May isang seminaryo sa Europa na pinapahalagahan ng lubusan ang araw ng pag-akyat ni Jesus sa langit. Nagkataon naman na Huwebes yun, at nagkataon na yung mga graduating students, sila yung nakatoka na magsermon sa bawat Huwebes. Yung isang graduating student na nakatoka para sa Ascension Day, nako, pinaghandaan niya ng todo yung kanyang sermon. Gumamit pa siya ng mga props. Ang ginawa niya, nung magsasermon na, sabi niya, mga mahal kong profesor, mga kapwa ko seminarista, pwede ko po ba kayong imbitahan sa labas ng chapel? Mas maintindihan natin ang ibig sabihin ng ascension sa aking ipapakita sa inyo. Di lumabas sila. Paglabas ng chapel, mayroon silang nakitang isang mannequin na dinamitan at nilagyan ng wig, kahawig ni Jesus. Yung mannequin. At sa likuran ng mannequin ay yung mga paputok na lumilipad. Sabi nung seminarista, mga kapatid, ganito ang pag-akyat ni Jesus sa langit. Sinindihan na niya yung mga paputok sa likuran ng mannequin. Naku, lumipad nga, pataas yung mannequin. Ang taas. Hangang-hanga yung mga profesor at mga seminarista. Kaya lang, hindi nagtagal, bumagsak. Una pa ulo. At sa harapan pa mismo ng kanilang profesor, muntikan ng mabagsakan yung profesor. Ang ganda na lumipad na pataas eh. Kaya lang bumagsak. Pagkatapos nun bumalik sila sa chapel, tuloy ang sermon. Pagkatapos ng service, dahil practicum yun ng mga seminarista, yung pagsasermon sa chapel service. Dahil practicum, may evaluation. Sabi ng mga professor niya sa kanya, ang ganda ng ginawa mo kanina na lumipad yung manikin na binihisan mong kagaya kay Jesus. Kaya lang, may mali. Ano po yun? Sa tanong ng seminarista. Ang mali ay, umakyat si langit pero hindi siya bumagsak na una ang ulo. Ang sabi ng mga anghel sa Acts of the Apostles, kung paanong nakita niyo si Jesus ay umakyat sa langit, ganon din niyo siya makikitang babalik muli. Yung seminarista, ang ginawa, ang ganda na paglipad paakyat, kaya lang bumagsak una ulo. Mga kapatid, sabi ng professor, that was not how the ascension was. Hindi ganon ang nangyari nung Ascension Day. Ang ascension ay ang pag-akyat ni Jesus sa langit. Bago nangyari yun, siya ay namaalam muna sa kanyang mga alagad. Kapag tayo ay dumadalo sa isang pamamaalam, halimbawa, despedida, party, o di kaya
may pagtitipon bago lumipad papuntang abroad, yung kamag-anak, yung kaibigan, or bago pumunta sa malayo, yung kaibigan, anong karaniwan nating nakikita? May mga mahigpit na yakap, may mga luhang pumapatak, may mga lungkot na makikita sa mata, sa mukha, lungkot ng paghihiwalay. Ang pamamaalam ay kadalasang nangangahulugan ng kawalan. May alis, may maiiwan. At sa ating karansan bilang tao, kadalasan masakit ito. May crying time. Ngunit ngayong araw na to, sa tinatawag nating Ascension Sunday, binasa natin kanina isang kakaibang kwento ng pamamaalam. Isang pamamaalam na hindi nagdulot ng luha, kundi nagdulot ng malaking kagalakan. Isang pag-alis na hindi nagresulta sa kawalan, kundi sa kapunuan. Hayaan niyong basahin ko ito sa wikang Tagalog. Sabi dito sa Ebanghelyo, itong aking mga salitang sinabi ko sa inyo nung ako'y kasama pa ninyo, na kinakailangang matupad ang lahat ng mga bagay na nasusulat tungkol sa akin sa kautosan ni Moises, sa mga propeta at sa mga awit. At binuksan niya ang kanilang mga pag-isip upang maunawaan nila ang mga kasulatan. Sinabi niya sa kanila, nasusulat na ang Mesiyas ay magdurusa at muling mabubuhay sa ikatlong araw. At sa kanyang pangalan ay dapat ipangaral ang pagsisisi at ang kapatawaran ng mga kasalanan sa lahat ng mga bansa. Simula sa Jerusalem, kayo ay mga saksi ng mga bagay na to. At tingnan ninyo, ipapadala ko sa inyo ang pangako ng aking Ama. Ngunit mananatili kayo sa lungsod hanggang sa mabihisan kayo ng kapangyarihang mula sa itaas. At sila'y nilabas niya hanggang sa Betanya, at sa pagtataas ng kanyang mga kamay, ay pinagpala niya sila. At habang pinagpapala niya sila, umiwalay siya sa kanila at dinala siya paitaas sa langit. At siya'y sinamba nila at bumalik sila sa Jerusalem na may malaking kagalakan, at sila'y palaging nasa templo na pinupuri ang Diyos. Ang salita po ng Panginoon. Mga kapatid, sa kakaibang kwento ito ng pamamaalam, nais kong ituon natin ating pansin sa tatlong bahagi ng mensahe ng Ebanghelyo ngayon. Tatlong puntong binigay mismo ng Panginoong Hesus bago siya umakyat. Tatlong puntong magpapakita sa atin kung sino siya, kung ano ang kanyang ginawa, at kung ano ang nais niyang gawin sa ating buhay ngayon. Una, si Jesus ang susi sa banal na kasulatan. Si Kristo ang susi sa banal na kasulatan. Pansinin natin ang verse 44. Sabi niya, ito ang aking mga salitang sinabi ko sa inyo nung ako'y kasama pa ninyo, na kinakailangang matupad ang lahat ng mga bagay na nasusulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moses, sa mga propeta, at sa mga awit. Friends, nais kong maintindihan natin ang lalim ng sinasabi ni Jesus dito. Noong panahon ng Mahudyo, ang kanilang Biblia na tinatawag nating Lumang Tipan ngayon ay binubuo ng tatlong bahagi. Ang kautusan ni Moses, ang aklat ng mga propeta, at ang mga awit. Tatlong bahagi na bumubuo sa tatlong kasulatan ng Israel. Tanak, Torah, Nevim, Ketuvim. Yun ang Tanak. Torah, the books of law. Nevim, books of prophets. Ketuvim, the book of Psalms or the songs or the wisdom literature.
At sinasabi ni Jesus, ang lahat ng mga bagay ay na nasusulat tungkol sa akin sa tatlong bahaging ito ay kailangang matupad. Gamitin natin ang salitang Grego dito para sa kinakailangan. Needed. Ang salitang ito sa Grego ay dei. Dei or dei. D-E-I. At ang kahulugan nito ay isang banal na pangangailangan. Ibig sabihin, hindi ito pwedeng hindi mangyari. This must be fulfilled. Ang kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus ay hindi isang plan B ng Diyos. Ito ay hindi isang aksidente ng kasaysayan. Ito ay tinakda bago pa man likhain ang mundo. Ang buong Biblia ay isang kwento at sa gitna ng kwento ito ay nakatayo ang isang persona, ang Panginoong Hesukristo. Ngunit pansinin natin ang sumusunod na talata, ang verse 45. At binuksan niya ang kanilang mga pag-isip upang maunawaan nila ang mga kasulatan. Ito'y nangangahulugang lubusang pagbubukas ng isang bagay na dating sarado. Parang isang pinto na nakakandado ng maraming lock. Kahit anong pilit mong buksan, hindi ito mabubuksan sa pamamagitan ng iyong sariling lakas. Kailangan may dumating na may hawak ng susi. Mga kapatid, ganitong kalagayan ng tao na hindi pa nakakakilala kay Kristo. Maaring ikaw ay relihiyoso. Maaring lumaki kang nagsisimba. Marahil marami kang nabasang bersikulo ng Biblia. Pero sa kaloob-looban mo, aminin natin, parang may kulang. Parang isang malaking puzzle na hindi ito mabubuo. Alam mo ba kung bakit? Sapagkat ang Biblia ay hindi isang aklat ng mga alintuntunin na kailangan nating sundin para maligtas. Ang Biblia ay isang aklat na nagtuturo sa isang tagapagligtas. Ang buong kasulatan ay isang daliring nakaturo kay Hesukristo. The Bible is like a finger that is pointing towards Christ. Kaya kaibigan, kapatid, hayaan mong tanungin kita ngayon. Kapag binabasa mo ang Biblia, sino ang nakikita mo? Whenever you read the Bible, whom do you see? Si Jesus nga ba? Nakikita mo ba ang iyong sarili o ang iyong kakayahang sumunod? O nakikita mo si Kristo ang kanyang gawa para sa iyo? Ang tunay na pagkaunawa ay hindi nanggagaling sa talino. Ito ay isang himala, isang supernatural na pagbubukas ng isip na tanging si Jesus lamang ang makakagawa. Kaya kung sa araw na ito ay nararamdaman mong ang iyong pananampalataya ay parang isang relihiyong walang buhay, manalangin tayo sa ating puso. Panginoong Jesus, buksan mo po ang aking isip. Gusto kitang makilala sa banal na kasulatan sapagkat ikaw ang siyang susi. Opo, marami sa atin nagbabasa nga ng Biblia pero hindi naman naintindihan. Nagbabasa ng Biblia pero hindi naman nababagong buhay. Nagbabasa ng Biblia pero parang balewala lang. Pero mas matindi yung isa. Buti nga yung isa nagbabasa ng Biblia kahit hindi niya maintindihan. Pero may mga iba, hindi na nagbabasa ng Biblia.
hindi na nagbabasa ng Biblia. Mas lalong wala siyang maintindihan. Mas lalong hindi mabubuksan ang kanyang puso sa Panginoon. So, sabi natin, si Kristo, si Jesus, ang susi sa banal na kasulatan. Pangalawa, si Jesus ang daan sa kapatawaran. Jesus is the only way that we may receive forgiveness. Hindi lamang niya binuksan ang kanyang isip upang makita ang impormasyon, pinahayag ni Jesus ang pinaka mensahe ng banal na kasulatan. At ito ang ating ikalawang puntos. Ang krus ang daan tungo sa kapatawaran. Or pwede natin sabihin, si Jesus ang daan patungo sa kapatawaran. Verse 46 hanggang 48, sabi, sinabi niya sa kanila, nasusulat na ang Mesiyas ay magdurusa at muling mabubuhay sa ikatlong araw. At sa kanyang pangalan ay dapat ipangaral ang pagsisisi at ang kapatawaran ng mga kasalanan sa lahat ng mga bansa simula sa Jerusalem. Kayo ang mga saksi ng mga bagay na to. Ito po ang pinakabuod ng Ebanghelyo, mga kapatid. This is the summary of the gospel. Dalawang bagay, pagdurusa at muling pagkabuhay. Dalawang bagay na hindi mapaghiwalay, at ang cross at ang walang lamang libingan. The cross and the empty tomb. The suffering and the resurrection of Jesus. Bakit kailangan magdusa ang Mesiyas? Hindi ito dahil natalo siya. Hindi ito dahil mas malakas ang kanyang mga kaaway. Ang kanyang pagdurusa ay may layunin. Sa krus, pinasan ni Jesus ang bigat ng ating mga kasalanan. Ang puot ng Diyos na dapat ay bumagsak sa atin, ay bumagsak sa Kanya. Siya ang naging kahalili natin. He is our substitute. At paano natin matitiyak ng Kanyang ginawa ay sapat na? Ang sagot ay ang muling pagkabuhay. Ang muling pagkabuhay ay ang resibo ng Diyos Ama. Ito ang pahayag ng langit na ang kabayaran para sa ating mga kasalanan ay ganap ng nabayaran. Sabi nga ni Jesus, tapos na, naganap na. Ngayon, dahil tapos na ang gawain ni Kristo, ano ang hinihingi sa atin bilang tugon? Pansinin natin ang verse 47, ang pagsisisi at ang kapatawaran ng mga kasalanan. Ito ang hinihingi ni Kristo na tugon natin. Pagsisisi. Upang sa ganun ay matanggap natin ang kapatawaran ng ating mga kasalanan. Tingnan natin ang salitang Grego para sa salitang pagsisisi. It's metanoia. Complete turn around. Hindi lamang pag-amin ng kasalanan. It's not just confession. It's transformation. Complete turn around. Metanoia is one revolution. Hindi lang po 180 degrees. Ang 180 degrees ay kalahati lang yun. Half cook, half bake ang pagbabago. That is not what metanoia is. Hindi yun ang ibig sabihin ng sisisi, repentance. Metanoia is complete transformation. 360 degrees.
complete revolution, one turn around. Sasabihin nila, di bumalik din sa dating gawa. Hindi po. Once that you are turning around, the process of turning around, you are being changed. And when you reach that first point, which becomes the last point of the turning around, you have become a new creation. Ito ang sinasabi. May mga ibang preachers kasi naririnig ko, 180 degrees. Kalahating pagbabago lang po yun. Hindi buong pagbabago. The Lord is asking us of metanoia, complete turnaround. Hindi ka babalik sa dati, kundi pagbalik mo doon sa pinanggalingan mo, isa ka ng bagong nilalang. Babangon ka kung saan ka nadapa. At pagbangon mo, babangon kang na bagong tao, bagong nilalang. Ito hindi na lamang panandaliang pagkalungkot dahil nahuli ka. Ang metanoia ay isang radikal na pagbabago ng isip na nagresulta sa pagbabago ng buhay. Ito ay pagtalikod at pagharap sa bagong bukas. Bagong buhay mula sa makasalanan sa pagiging banal. At kapag nagsisi ka, anong matatanggap mo? Sabi dito, aphesis. Salitang Grego para sa kapatawaran. Ang ibig sabihin nito ay pagpapalaya, pagpapawalang bisa ng utang. Ang ganda, no? Ang kapatawaran pala ay pagpapawalang bisa sa utang. Sa bawat pagkakasala kasi, lumalaki yung utang natin sa Panginoon. Pero kapag nagsisi tayo, nabubura lahat ng utang, listahan ng utang. At kapag nawala na yon, nabura na yon, tayo'y napalaya na. Napatawad na. Mga kaibigan, marahil ngayong umaga ikaw ay pagod na, hindi dahil sa trabaho, kundi dahil sa bigat ng iyong nakaraan. May mga kasalanan kang parang tanikala sa iyong leeg, parang isang malaking utang na alam mong hindi mo kayang bayaran kahit kailan. Ang dami mong sinubukan, bagong taon, bagong ako, mga ritual, paggawa ng mabuti upang matabunan ng masama, pero pakiramdam mo hindi pa rin sapat. Parang gusto mong kantahin, gusto kong bumait pero di ko magawa, gusto kong bumait pero di ko magawa. Kahit anong gawin mo, hindi ka lubusang napabago. Gusto kong sabihin sa iyo, kapatid, ang mabuting balita, ang kaligtasan na hindi mo makakamit sa pamagitan ng iyong sariling gawa. Ito ay natapos na sa krus. At sa pangalan ni Jesus, tandaan ninyo, sa kanyang pangalan lamang walang iba, mayroong ganap na pagpapawalang sala. Ang Diyos ay handang kalimutan ang iyong kasalanan, hindi dahil kanyang binalawala ito, kundi dahil pinarusahan na niya ang kanyang anak na si Jesus upang tayo hindi na makaranas ng kaparusahan. He endured the punishment of sin instead of us. Ang tanging hinihingi lang ni Jesus ngayon ay pagsisisi at pananampalataya. Bitawan natin ang ating pagiging mataas
Aminin natin na tayo makasalanan at hindi natin kayang iligtas ang ating sarili. At tanggapin natin si Jesus bilang tanging pag-asa. Ito po ang Ebanghelyo. At ang panghuli, ang buhay na may kagalakan. Pansinin po natin. Piniliwanag ni Jesus ang banal na kasulatan na siya ang katuparan ng aklat ni Moses, mga batas, ng mga propeta at ng mga kawikaan o ng mga awit o the wisdom literature. Siya ang katuparan, siya ang susi ng banal na kasulatan at ginawa niya ito sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus upang tayo maligtas. At ang resulta nito, ang resulta ng kaligtasan ay kagalakan, pagpapala. Pagkatapos na sinabi lahat ng mga ito ni Jesus, sinabi niya, ang pagpapala. E di, tuloy na siya nagpaalam. Dinala niya sila sa isang bundok. Nung nagpaalam na siya, itinaas niya ang kanyang kamay. Anong simbolo noon? Siya'y nagbasbas. Or ang mga lagad ay kanyang binabasbasan. Kaya nga po sa benediction, kaming mga pastor, nakataas ang aming mga kamay. Because we represent Christ in releasing the blessing. Habang binabasbasan ni Jesus ang kanyang mga alagad, unti-unti siyang itinataas, unti-unti siyang lumilipad, paakyat. Nagpaalam siya, and then binasbasan niya sila, tapos umakyat na sa langit, di na siya nakita. Pagkatapos nun, bumalik ang mga alagad na punong-puno ng kagalakan at sila'y nagpatuloy sa pagdalo sa mga pagsamba, pagtitipon sa loob ng templo hanggang sa tinanggap nila ang banal na Espiritu. Kasi sa pamamaalam ni Jesus, sabi niya, tatanggapin niyo ang banal na Espiritu. Mga kapatid, pinag-aralan natin ang kanyang salita. Hiniling natin si Kristo na siyang magpaintindi sa atin sa kanyang salita. Tayo, nung narinig natin ang kanyang salita, na-convict ang ating puso, tayo'y nagsisi, nagbago. Tinanggap natin ang kapatawaran. Pagkatapos nun, ay hindi lang kapatawaran ang tatanggapin natin, pagpapala. Binasbasan ni Jesus ang kanyang mga alagad, sila'y pinagpala. Sila'y pinagpala, pinatatag, at isinugo. Ascension then, friends, means understanding the scriptures, repentance from sin, receiving forgiveness, receiving the blessings, and being empowered by the Spirit, ready to gladly serve. Ang ganda ng ibig sabihin ng pag-akyat ni Jesus, di ba? Pag-intindi ng lubusan sa salita ng Diyos, kapatawaran, dahil sa pagsisisi, ginawa natin, nung naintindihan natin ang salita ng Diyos, pagpapala, pagpapalakas sa pamamagitan ng Espiritu Santo, at paghayo ng may kagalakan.
Ang tanong ko sa inyo mga kapatid, saang proseso na kayo? Sa mga sinabi kong proseso na ito, nasaan kayo doon? Nasa pag-intindi pa rin ba ng banal na kasulatan sa salita ng Diyos? Nasa pagsisisi na ba? At pagtanggap na ng kapatawaran? Nasa pagtanggap na ba ng pagpapala? Pagpapatatag, pagpapalakas? O nasa paghayong may kagalakan na? Saan man kayo doon, mga kapatid, ang dalangin ko, nawa, darating yung panahon na lahat tayo ay nasa huling bahagi, humahayong may galak, sapagkat tayo'y nakaintindi na ng salita, nagsisi na, nagbago na, napatawad na, napalakas na, pinagpala. Tayo'y humahayon may galak. Ito ang panalangin kong makamit natin, maabot natin lahat. Tayong nandito ngayon sa pagsamba. Magandang umaga mga kapatid, and happy Ascension Sunday sa atin. Maala dagiti sagsagot babaen kadagiti ushers. Amina parswana kuma, agdaydayaw si Emma, layawan you, hallelujah, layawan ti amana, kanti Espiritu Santo, udayawam, udayawam, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. At tuyo apo dagito sagot ingkam ipaidakan ka. Bendisyon nam dagitoy, may ayo ka kadi kadagitoy asagot mi. Magalak ka nawa Panginoon sa aming mahandog sa iyo.
Gawin mo itong banal. Gamitin mo mga tupang sa gano'y lalong mahiyaga yung kadakilaan, ay yung paghahari at ang iyong mensahe dito sa mundo. Basbasan mga kapatid na nagsihandog sa mga to, patuloy nawa nilang tanggapin ang siksik-liglig maapaw na pagpapala at biyaya galing sa iyo. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. O Jesus ko, inkarik, tihak sarbikan ka. Apukan manubot ko, dinak kat baybayan. Jakabutan tigubat, nuwadakat denak. Jak tumat mayaw awan, sikat mangidalan. Uwi parik nam kadi, tikadam kanyak. No sulisukut umay dagos arpadanak. Ti kapusor na bilag at tuy lawlawanak. Nga mapuwasit ganak, tapno jak matinag. Meron ba kayong mga sakit na nararamdaman ngayon, kapatid? Meron ka bang problemang pinagdaraanan ngayon? Meron ka bang mapiga na pasan-pasan ngayon? Halika. Lapit ka sa Panginoon. Halika. May mga prayer intercessors tayong handang manalangin para sa iyo ngayon. Halika. Sabi ni Jesus, di kita tatalikuran. Sabi ni Jesus, handa akong tumugon sa iyong pangangailangan. Tayo'y manalangin. Sa oras na ito, Panginoon, kami po'y lumalapit sa inyo. At sa paglapit po namin sa inyo, batid namin ang aming kahinaan. Batid namin ang aming kakulangan. Batid namin na hindi po namin kayang iligtas ang aming sarili. Hindi po namin kayang lutasin ang mga problemang pasan-pasan namin, mga problemang pinagdaraanan namin. Hindi po namin kayang pagalingin ang aming sarili. Kaya lamang, Panginoon, ang makakagawa sa lahat ng mga ito. Kung kaya't, Panginoon, sa iyo kami lumalapit. Sa inyo kami nagsusumamo. Sa inyo kami umaasa. Halika, Jesus. Yakapin kami. Halika, Panginoon. Hipuin mo aming katawan at pagalingin kami. Halipo kayo, Jesus. Kaawaan kami. Tulungan kami sa mga pasan-pasanin namin. Minsan, Lord, parang di na po namin kaya. Minsan, parang gusto na namin sumuko. Minsan, Panginoon, mas gugustuhin pa naming mawala na lang. Dahil di na namin alam kung anong gagawin namin. Halipo kayo, Panginoon. Tulong, Jesus. Patatagin mo kami.
patatagin kami. Lord, minsan po, parang di namin nakikita ang liwanag. Parang mas natatalo kami ng kawalan ng pag-asa. Magliwanag ka sa amin, Panginoon. Magliwanag po kayo sa amin. Buksan mo ang aming isipan. Buksan mo ang aming mga puso. Maraming salamat, Jesus, sa pagtukon sa aming mga panalangin. Maraming salamat, Panginoon, sa pagpapagaling sa amin. Maraming salamat, Panginoon, sa biyayang patuloy na kaloob mo sa amin. Sa katatagan, sa liwanag. Salamat po. Sa ngalan mo, Jesus. Amen. Arim kadagiti kukwam ano sa dinut yan mo ijay matadada siya Jesus in karikmat asikat surutan inggan at panumpalan dinak ngadsinan. Amen. Katita, ti parabor ayat kan pamedisyon, manipod Diyos Ama na kan Espiritu Santo, mapada ko makadatayo. Ang pagpapala, bayaya, kagalingan na nanggagaling sa ating Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, ang sumaatin at sa ating buong sambahayan, ngayon, magpasawalang hanggan. Amen at Amen.
Amen. Amen. Praise God. Muli po palakpakan natin.